mga boss. Ito ay galing sa China. Ito ay camshaft sensor mga bossing. Yun no. Compare natin itong luma mga boss. 31. May siyang number of 31. Compare ko yung luma. Sana yun. 31 no. 31. Ito yung genuine. Ito yung replacement. Kasi mayroon siyang part number dito. Yun din nakalagay. Pero okay naman. Ayos. Okay na. Thank you Lazada. Pwede sa ating lahat mga bossing, meron tayo mag-start cranking lang siya. At sinubukan ko ditong camshaft sensor na order ko galing ng Lazada. Kaya mga boss, parang nalaman na ayaw talaga siyang umandar. At subukan natin pa-start. Nga, start mo nga doon. Okay, start. Mahina ang baterya. Off. Mahina yung baterya. Charge muna namin saglit yung baterya mga boss. Mga boss, tinampiran ko natin ko ng baterya. Inayos ko muna yung ground at saka yung positive line mga bossing. Kasi mahina. Sige, sabok. Start. Off. Talagang ayaw. Ngayon mga boss, susubukan ko itong camshaft sensor na binili ko. Kasi cranking lang siya ng cranking ito mga boss. Tanggalin mo natin itong number 2, number 10 sensor. Ayan. Sa may dulo lang ito mga boss. Una mga bossing, umandar naman to, kaso nga lang naglo-low power siya. Abot siya ng 120, parang nag-hesitate yung makina. Kumbaga may problema, may kapos sa gasolina or sa hangin. Kaya tiningan ko mga bossing, baka itong filter niya plug. Buka ko na yung sensor mga boss. At bago natin to palitan ay kuha naman natin to ng resistance o ohms. Ito yung bagong sensor. Yan nga boss, tingnan natin yung bago. Meron tayong 20 ohms. Tingnan natin yung bago kung mayroon tayong kukuhang resistance o ohms. Yan nga boss. Wala. Meron tayong nakuha 15. Ito sa bago mga bossing. 15 ohms. Wala. Itong dulo na to, itong dulong dalawa. Meron tayong makukuha ang resistance. So, ito yung sa bago. Yan, 15. 15.70. Yung isa, itong luma. Subukan natin.
Wala talaga oh. Wala tayo makukuha ang ohms. Kaya baka ito nakaparehas mga boss. Kasi malapad to. Ito medyo maiksi yung bilog. Isubukan natin yung magnet to. Kung mayroon mang magnet. Ay mga boss. Ito mayroon oh. Ito wala, hindi siya hihigop. Ibig sabihin malakas yung magnet nitong isa, yung brand new. Yun o, dumidikit. Yung isa wala o. Kahit anong gagawin natin, wala tayong magagawa. Kaya ang solusyon natin mga boss ay salpak natin to. Ground 12 volts at saka yung 5 volts. Nakuha ko na to. I-on ko lang yung susi mga boss at tapos kukuha natin to ng voltahe. Subukan natin yung mayroon siyang 12. Pagano niya lang mga boss, meron siyang ground, meron siyang 4.3 volts signal, meron siyang standby na 12 volts. Ibig sabihin mga bossing, meron siyang ground, meron siyang signal galing sa computer, at meron siyang standby na 12 volts. Ngayon i-off natin yung susi. Lagyan natin ng konting langis. Ang haba nila mga boss, sakto lang naman. Anong pinagkaiba? Yan, nasalpak na natin. Lagyan natin itong relo. Medyo maiksi konti yung subukan pa rin natin, pero subukan natin itong paandarin muna. Sakal natin to. Yan, subukan natin kung aandar ba talaga. Okay, start natin. Okay, start. Kung andar pa talaga. Ito yung pinalitan mga boss. Long crank. Sige, sige. Start. Okay. Malapit kami boss oh. Yun, mandar. Long crank mga boss. Kaso okay lang kasi mandar naman siya. Kaso nga lang long crank. Siguro naka-adjust pa yung computer. Himay-himay muna natin mga boss. At siguro pandarin muna natin to kasi matagal itong hindi naka-andar. Pero ayos naman yung andar niya mga bossing oh. Wala namang vibration. Kaso nga lang tatlong attempt tayo bago siya umandar. At sana wala siyang problema mga boss sa kanyang ibang problema na naman ulit. Kasi umandar naman siya ngayon. At kanina talagang ayaw siya umandar kasi parang hindi niya saktong maikot yung parang pulley ay flywheel sa starter. Kaya ginawa ko muna ng full charge ko muna itong battery. Ayos naman yung andar niya mga bossing. Tingnan natin yung tambutso. Laki ng tambutso niya mga boss. Wala namang naging usok. Try natin accelerate mo chap. Maya at papatayin natin. Tingnan natin mga boss kung mayroon bang check engine. Meron siyang check engine mga bossing oh. Yan oh. At i-scan natin yan kung anong naging problema. At least ay umandar na siya mga boss after 2 weeks. Kasi naghintay ako ng pyesa ng camshaft. Galing pa to ng
China mga bossing. Okay na, umanda na siya. Patayin mo ulit siya, tapos sa ipandar ulit. Patayin natin ulit mga boss, tapos pandarin natin. Ano, long prong talaga siya. At abangan mo nga sa susunod nating kabanata, kasi long crank siya. Hanapin natin kung ano naging problema nito. At naka-check engine siya ngayon, at tingnan natin. Saka natin ang scanner mga boss, kasi nag-ano siya, check engine. Tingnan natin. Kasi ang purpose lang naman nito sa una mga boss ay napaandar natin yung sasakyan. Ngayon hahanapin naman natin yung pangalawa, yung pangalawang problema niya, bakit siya long crank, parang hard start. Hyundai 2019 to mga bossing, gasoline engine, red turbo code tayo, system turrets, bank 1, pressure 1, restricted air intake, leaking injector, na may leaking talaga sa injector, fuel and engine oil faulty, forge control system, spark plugs faulty, airflow sensor, P2188. Ito naman yung tingnan natin mga bossing, bakit siya nag system storage bank 1. Although siguro may problema to sa mga injector mga boss, mga ganito, high fuel pressure, restricted air, sobra sa sa gasolina, konti lang yung yung hangin, kaya nag-reach. Ito na naman yung pangalawa nating ay isosolve na problema. At least umandar na siya mga bossing. At yun ang mga boss, P2188. Hindi natin i-delete to kasi talagang i-delete na rin yan, ganun pa rin nangyayari. Yan mga boss, thank you sa manonood mga boss, at napandar na natin yung sasakyan at least after 2 weeks mga boss, na pagka papahintay ng ng pyesa ay dumating na, at ngayon ay napandar natin mga boss. At thank you sa manonood mga boss, at good luck sa ating lahat. Bumbi.